asawa, tanangin niyo kumakakadwa. Tawan kung pipidwana, malaksin lumabalo ka. Ay nagrikat kayem ko di may lawa, ay balasang nga di mapagpiaran. Kano asa kang pagtrabahuan sa balin kundi aramid na. Nasaysayat, ay gayen ko daytay balo. Ngem daytay at, lemlemeng asikong damalo. Di bumurong, katawan danto likod mo. Lumasawang, gayen ko daytay usado. Lumay saat abaro, ket makasasawa ak. Mga sawa ak, di anak di manalo. Taisog magustuhan. No agarado, agarado ak me, agarado kang nadwag. Tingat rabi, agriing kami, aging inarado kami. Lumay saat abaro, ket makasasawa ak. Mga sawa ak, di anak di mangalap. Taisot magustuhan. No agkamel akme, agkamel kami adwa. Tingat rabi, agriing kami, agin kinamel kami. Lumay saat nabaro, ket makasasawa ak. Mga sawa ak, di anak di doktora. Taisot magustuhan. No agtudok akme, agtudok kami adwa. Tingat rabi, agriing kami, agtintinudok kami. Mr. Tinagan ko, para inaw, para luto, para ugas iti kaldero, para balsig iti kayo, para pakan iti dingwen, para padigos iti umping, para pastor iti baka, para saret, para laba, para plancha aglambaso, inaldaw ko nga opisyo. Awan met imabalin ko, taiso tigasat ko. I'm only human. I'm just a woman. Help me believe in what I could be, and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength
to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk among me? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now and then, cheating and stealing, violence and crime. So far, my sin, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Iti Roma 8, iti versikulo ng 37 ngaging gana ti 39. Saan? Nudiket katigito'y amin na banbanag, agbalay gitayo pa anan-anay. Gapu ti dayjay, managayat kada tayo. Tadyak dudwaen nga oray ni patay, oray ti biag, oray dagiti anghel, oray dagiti pagturayan, oray dagiti banbanag nga agdama, oray dagiti banbanag nga umayto, oray dagiti pannakabalin, oray ti nangato, oray ti nababa, oray ti anyaman na asabsabali aparswa. Di datay mabalinto nga isina iti ayat ti Dios. Nga adda ni Kristo Jesus nga apo tayo. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. God, thank you for this day. We thank you for all the blessings that you've given us. Forgive us and of our sins. Thank you for the gift of life. Amen. kabarangayan, kailyan, kapurukan, kan kastama, titibong, Ay, lobong. ay, lala. At tay manen, main manen na po sumangbay, kita kay kasikite, Lalaw. tagare. Tasakti kumablaw. Sige, ma. At tay manen, main manen na po sumangbay,
dati nakanumnumuo na yung programa. Iti amin na Pilipino, kay ramanan ng dagatin na makarayaw ni Ilocano. Okay, tam. Naglainga talaga ni Lolo. Naglaing, Kay kayat ka, inalakan. Lolo. Kay kayat ka. Thank Or you. may siya tibansyon. Ulitin, Mampay Lolaw. Ha? Ayan, hello, once again, kaya aming nga sa kapadang may manindano nindot yung programa tayo ng Paul Juan. Rayaw Ni Ilocano. So, kakabsat, at natin manindagiti family rayaw ni Ilocano nga may manimang parparayaw kadagiti Rick na yun. Yes. Mangkilkiliti kadagiti nalidliday nga puspuso yun. Mangkit-kidik. Yes. Ayan po. So, makadgadwayo apo ito inuunig, iti tangatangaman sa bali, ang nag-iisang prinsesa ng rayaw ni Ilocano, walang iba lamang po. DJ Klang. Ken kastamos apo tinagwapo na taraki. Ken nataer nga DJ show ti Rayaw ni Ilocano. DJ Reventor Lakmay. Alright, kata naganan. Siyak man tinat aputing kay makataptak ko na itaang oras. Yan. Ti agmay may sakin na nanumuuna nga taga-Tugkulyo, taga-Pisit ti Makinilya. Marvin Agne. Yan, Po lamang. Marvin Agne po lamang. Ang ating dakilang. Pinduters. Yan. Yes, so binabati namin kayo ng magandang oras na imbag nga oras, Aldaw Rabiia. Ayan, sa dinumuntayan nyo ita, anuman po ang mga ginagawa natin. Anaman ti oras tayo ita, na imbag ken nagasat nga oras tayo amin nga sangapada. So, dawati garo din kakabsat. Gagayam ken karayaw ni Ilocano nga i-share natin nga programa tayo tapnudo tayo pa nga ang kakadwa agdadanggay ken agrarayaw ita. Nga oras. Yes, share nyon sa kadagdi bukbukod yun nga wall sa mga GC ninyo, sa mga friends ninyo, i-share nyo na po itong programang ito. Ayan. So, bago ti amin, maraming salamat po muna sa mga nag-send na stars kanina. And sa mga magsisend pa, thank you so much. And sa mga nag-share na, thank you so much po sa mga sharers natin. Yes. And syempre, agad-agad new followers, welcome sa Rayaw ni Ilocano. Meron na tayong 200 plus followers sa Facebook. Kaya 200,000 plus followers sa Facebook. So, kailangan follow pa para mas marami pa tayo mga, ano tawag dito, manonood dito sa Rayaw ni Ilocano. Okay, so, syempre, hindi lang yon, maraming salamat din sa mga tumutulong or kung di dahil sa kanila hindi magiging successful ang ating programa. Yes, katagitiya, generous kan nasisingpet na ayat nga sponsors iti Rayaw ni Ilocano. Gas kadabam Kari Chua of Saudi Arabia. Ini Mama Jo Ramos. Yes, from Switzerland. Tita Remy Mauricio. Yes, from Switzerland. Ma'am Dina Duminsil. Yes, from Switzerland. Yan kay Mr. and Mrs. Rolly and Ruth Clemente. Yes, from Honolulu, Hawaii. Ini Sir Ray Dancel. Yes, from Hawaii. Yan kay Sir Arnold Balvin Fernandez. Of California, San Jose, California, USA. Ini Mr. and Mrs. Dominic and Emma Fernandez. Yan, from San Jose, California, USA. Yan sa mga taga LA, California naman, maraming salamat kay Sir Chrysler Gadja. Yes. Ini Sir Paulo Matel. Yes, from LA, California. Ayun. Ayan. Maraming thank you rin kay Sir Jonathan Rapacon. Yes, from Italy with love. Kini Ma'am Mindala Sisti Alindayo. Yes, from Singapore with love. Ayan, Tita Jacqueline Docusi. Yes, from Singapore with love. Kini Ma'am Gina Abanto Paselo. Yes, from Singapore with love. Ayan, kay Tita Sexy Lenny Acosta. Yes, from UK, London. Kini Uncle NG. Yes, from New Jersey. yes. Ayan, kay Ma'am Violeta. Barayuga from Spain. Kini Ma'am Aisel De La Cruz. Yes, from Portland, Oregon. Ayan, maraming salamat din kay Mary Bake Iglesia Yes. of Hawaii. Yes. Tita Mary Ann Kinsay of Toronto. Canada. Kini Sir Willie Hosto. Yes, from Hosto. USA. May dami lang nagmana kanya. Willie Hosto ka na. Hosto. Hosto. Ayan, kaya syempre, maraming salamat sa grupo ng Friends Forever. Straight from the Heart Foundation, headed by Ma'am Rosin Aliboyog and Ma'am Judith Ramos. thank you rin sa Switzerland, Fanatics, Fanatics, yeah. para sa ating PSRS 775. keyboard. Yamaha. Yeah. Yan, maraming thank you.
Yan, sa Switzerland Fanatics. Kaya kasamitan, maraming salamat sa sponsor ng ating wireless microphone. Awan sa Yes. Bali Dagiti. Damayan, Malaysia Chapter. Original. Ayan. And syempre, maraming salamat sa napakagandang tunog ng mga gamit natin, no? Aha. Maraming salamat. Syempre, binili natin yan kay Raon Electronics and Merchandise. Nakukuha kinimat matunan ni Mr. Christopher Aquino. Hindi Raon Electronics and Merchandise. So, tagtagila ko apo iti na duma-duma nga klase iti amplifiers, ni speakers, mixers, kana equalizers. Iso dagiti na kahit na apo ti agap grade 1 na gumatangin na po iti na kalkalika guman na nga nakapintas unay apo nga gamgamit pang service, Aha. pang balbalay mo na dagiti na mahilig mat apo nga ag video okay. Ayun. Mabalin ka apo nga sumadyo dito na Raon Electronics and And Merchandise. Kansan lang nga dito apo, aglaklako da pa apo ti Raon Electronics and Merchandise iti na solar panel system. Wow. Dagiti na apo ti makatipid iti kuryente nga kunada. Dagiti na kat na apo ti unan dagiti na ada kubo-kubo na dito na iti nga taltalon kita kahit na tagkaroon iti naranyag nga rabi. Wow, naranyag nga silaw. Wan, naranyag nga bulan ko na Naranyag nga bulan. Hoy. Pabangkay lang ako. Sumadya Raon Electronics and Merchandise. Tati Raon Electronic and Merchandise. Masarakan lang nga po ti along the National Highway Kawayan City, Isabela. Batog lang iti Shell Gasoline Station. Yes. Saan ka pa? Sa Raon Electronics and Merchandise na. Dahil sa Raon Electronics and Merchandise, Siguradong panalo ka! Ayan. So, maraming salamat Raon Electronics and Merchandise. Hello, Sir Ching Aquino. Yes. And sa mga tao dyan sa Raon Electronics. Yes. Again, kastamad din, maraming salamat sa grupo na hindi tayo iniwan simula nung umpisa hanggang ngayon. Yan. Ang grupo ng Damayan Damayan Filipino Association Incorporated. Ayan, iti Damayan Filipino Association Incorporated. Kit may sanga. Pud no launay apo nga may nga life plan nga mabayin tayo apo nga kamangan aset gan kan pakimembroan nang nangro na apo dagiti na tagabala si taaw nga kahit namat apo ti mangala iti plano iti panagbiag ka. Yes, life Yes, plan. life plan na makuna. Kaya nahan lang nga dayjay DJ lang DJ Ray iti isulat ti mabalin niya makimembro iti datang makungkuna nga Ay, life kasay. plan. Wen, mabalin met ore datay diti Pilipinas, sa di naman tayo diti Pilipinas. Kanya man apo ti pagsasao tayo. Yeah. Basta kikinawatan tayo, pasok tayo dito. Apo. Oo. So, nilolabas siya nga mabalinan, di ba? Mabalay. Sino nang baga kanyang berento? Ay, Lola, dagagayam. Adak! Ay, Dangdang nagadon, garon. bagbaga na king kalola ni Lolo Bantong. Wen, baba. Ibaga na nga madika ka nagdigdigos. Data man na. Wen, okay lang. Paisyo mo. Progrog pa lang tayo programa. Dadadaulan akmaning birintaon. Ngam nagpintas man te. Ay. Kulong-kulong mo ngayon pan mo tao. Sidecar ti motor aja Lola. Ay, sidecar. Kung Uy. ano kulong-kulong. Barbaro aja. Isukat mo di sidecar ni Lele. Aw, madi mabalin data Lola. Mabalin! Madi, para kinilolo bansyong lang ata. Yes, Bagay. so nga dagiti na kahit na napo iti makimembro. Para Yes. iti kanayon ng impormasyon na po, kontakin tayo lang ni Tita Jo Ramos. Yan. Ayan. Hello sa ating Magic 5 directors, Yes. Tita Jo Ramos. Ayan, Directress Rebing Corpus Ricardo, Aha. Directress Remy. Lilia Aquino, Directress Bina Dumingsil, and Directress Mommy Gina. Ibon Yayi. Yan. Ayan, so gagayam kan kakabsat, hawakan na natin ang mga cell phones natin. Yes. Ilagay na natin ang mga headsets na ating mga Bluetooth speakers. Tarugyan na tayo tin agraragsak. Agdadangkay ka nagraray aw manipod pa ilang kadagiti sunato pang lukat bilang musikal dito palang programa nga ng Pauluman. Rayaw! Ni Ilocano! Ne, matisumreg. Madisumrek. Dito palang programa nga ng Pauluman. Rayaw ni Ilocano. Ulitin. Ulitin. Namin siya. Apagkasya. Dinggem mo biyak ko, dinggem ti baga, ay ayaten ka, kasta kamet kaniya. Dinggem to'y kuto, iliw to'y pusok, nabayag la iti, adita naginili. Dinggem to'y kuto, kutok to'y pusok, aw-awakan na ka,
dinggam ka din ala, umay katoy sibay, pusok umay payapay, tapnon maepepan, iliw ken sennaay. Ililiwek ni karinyo ni ayak ti damdamu, inairot nga arakop abuyugan ni asato. Ililiwek ni agad na samsam itnyem tagapulo, asabayang ti apapros apapiras ti bukbuko. Ililiwek ni areng-eng mang titilang tilapayag, umaikan ugyag ko, mailiwak ko na iken ka. Ray Ni Ilocano. agad doon natin eh. Dinggem ubiyag ko, dinggem ti ibaga, ay ayaten ka, tas takamet kanya. Dinggem tuy aso, iliw tuy pusok, nabayag laiti, adita naging iliw. Dinggem tuy kutok, kutok tuy pusok, aw-awagan na ka, dinggem ka din ala, umay ka tuy sibay, pusok umay payapay, tapnon maepepan, iliw ken sennaay. Ililiwet ni karinyo ni ayat ti damdamu, inairot nga arakop abuyugan ni as-asu. Ililiwet ni agad na samsam itnyem tagapulo, asabayang ti apapros apapiras ti bukbuko. Ililiwet ni areng-eng mang titileng tilapayag, umaikan ubiyag ko, mailiwak ko na iken ka. Okay, another Ilocano song para kadagiti agbalak nga kasaron. Yes. Inton ang kasara. Jak ko kaya apagkasara, tay sibi ang mapirmaan, tay kaya't punto ijay simbaan, tanumag na marupi karan. Nusak ko tay agasawa, piliyek tutay adot baboy na. Ay, Diyos. Tapno makadomingo iti pataya, maawis to amin na chess mo siya. Ay, Ket into no agkasara, balbaliwak tutoy kustura, agkuti-kutin to tuy abaga, ang kinikinig tupay ti panagna. Ket into agawid ako, kakuyog kuntot tito ken tambo, agbalik-balik to agastaluyo, ikini-kini daytoy nay pato. Ray ni Ilocano. Nagpasiman ta message mo tata Sir Gilbert Pacuyo. Nayunam. Yak ko kaya apagkasara, tay sibi ang mapirmaan, kay kaya't kun
to ijay simbahan kanumak na marupi Karan kasya taman. no siyak to Ay, day aga shower lalay nga niya. Balyek to day adot ka na Sige bakalan. tapno makadominggo iti pa kaya maawis to amin na chest mo siya Lalay nga niya, kunak na niya. Gatinto no agkasara balbaliwak tutoy postura Agkutin-kutin to tuy amaga Agkinikinit to pa'y ti panagna Gatinto agawid ako Kakuyog kuntot dito ken tambo Agbalik-balik to agas kaluyon Di kini-kini daytoy na'y pato Agbalik-balik to agas kaluyon Di kini-kini daytoy na'y pato Rayaw ni Lugano. Okay, another box set. Guys, sagsabot pa lang ka yung amin nga Sanga Bada. Yes. O ading, anya kat tinagan mo, Klang-klang. di kat mabalin, ama-aman to'y inumo. Marte. Nagpintas kat din, Basyang gano. day tada kalit mo. Adang dayan met, napu daw ang ipen mo. Nagmayat ngatan, na apusang tabuok mo. Nakasilsileng, agaya mo ang nagbanglo. Siyempre. Nagtundiris ket din, dayta agong mo. Anyang nalabaga, dayta bibig mo. O ading, anyang na nagpintas kan, ipereng mo man, kanarimat amatam. Ibaskat mo man, dayta barukong mo. Nagmayat ngatan, nga agkan tabibig mo. Dayta taker mo, kaslasin siya, loster. Ay, talaga kumuktan. Naka-short ka pa'y, Wow. nagpo daw talex. Sige. Dayta isem mo, Tinsyak mo na kasla mga awis. Agar arapa apa, ang makililips to lips. O ading, anyang anak pintas kan. Ipereng mo man, panarimat amatam. Ibaskat mo man, dayta barukong mo. Nagmayat ngatan, ngakan kabibig mo. O ading, anya na nagpintas kan. Ipereng mo man, kanarimat amatam. Ibaskat mo man, dayta barukong mo. Nagmayat ngatan, ngakan kabibig mo. Okay, another box set. Lokatan ni Berento. Sige, Berok, Berento. Tay nabaketan abalasang kasat na inasinang sangitan taadakan iti dinaan naramanan idi panawen nga isutay na lasbang agbabawi kaman o nanang saan monton pulos maramanan tay saba alakatan ni tatang ngaing bagla kumanga ap nutang umaikan na ng puta inta agpasyar ta panaglid-liday mo inta agasan mapanta atuway jay napinta sa lugar tasadyay mo amapita
tay saba ni tatang. Ato'y gayam ni nanang ko, at dasi ding tilok po na, iti bandati nga ito na, at dadakkel na sugat na, napalalo ang kiktot ko, tapos sugat na agbabasa, nakiyapa ka no, iti isot na wasay ga. Ray Di Ilocano. Tay na ba ketan abalasang kasat na inasinang sangitan taadakan iti dinaan naramanan idi panawen nga isutay na lasbang agbabawi kaman unanang saan munton pulos maramanan tay saba alakatan ni tatang mainbakla mga ap nutang umay kan manang kutain ka pasyar ta panagliliday mo inta agasan mapanta aduay jay mapinta sa lugar tasadyay mo makita kay saba ni tatang. Ato'y gayam ni nanang ko at dasi ding dilok po na iti bandati nga ito na at dadakkel na sugat na napalalo aking tot ko gapo sugat na agbabasa nakiyapa ka no iti isot na wasay da. Ato'y gayam ni nanang ko at dasi ding dilok po na iti bandati nga ito na at dadakkel na sugat na napalalo aking tot ko kapo sugat na agbabasa nakiyapa ka no iti isot na wasay da. Nakiyapa ka no iti isot na wasay da. Ray Ni Ilocano. Okay, so nakita po dagiti sa mibeng panglukat bilang musical balse ang isang pa lang kanya yung amin nga sangapada. Yes. So maraming salamat po sa mga nakapag-share na at sa mga hindi pa po nakapag-share dawati ko nga i-share tayo dito nga programa para marami pa tayong magkakasama at magsasaya ngayong araw. Siyempre may makakasama rin tayo ngayong araw na guest singer natin, no? Yes. Aha. Oo, ang paborito nyong si Uncle. Berting. Oo, andito siya. Andito sa Uncle Berting. Andito si Uncle Berting, pakakantahin natin siya Ah. mamaya. But before that, ayan, anong tawag dito? Mag-shoutout muna tayo ng mga pangalan na nandito Yes. ngayong oras. Hello kay Rose de los Santos, kay Marinette Manalang, kay Edgar Badere, Ariel Season, kay Madel Guillermo Asho, TJ Bakatat, Madel Guillermo Asho, kay Wilmia Villamin Artificio, kay Ma'am Florida Bulawit Soriano, Lefiram Olbap, kay Edgar Badere, Lori Yap, kay Den Abanto, Rose de los Santos, kay Directress Rebing Corpuz, Ricardo Hello, Directress, kay Directress Jor Amos and Dina Dominsil. Andito na sila yung mga Directress natin. No? Yes. Helena Gutierrez, Mary Jane, kay Lori Yap, kay Tita My Loves, Linda Lasiste Alindayo. Yes. Hello, Tita Minda. Hello, ma'am. Yan, kini Sir Willie Husto. Yan, hello, Hello, Sir Willie. Willie. Happy watching and sa mga bunggoy mo dito. Yes. Hello sa inyo dyan. Yes. Kay Sanoria, kay Ma'am Cathy Chua. Hello, Ma'am Cathy. Hello, yung Ma'am Kati Chua. Ayan, kay Lene Enriquez Bulawit Juanico. Kay Rector Ambawa. Aha. Gilbert Paguyor. Yes. Kay Juverhans de Pera Paguyo. Yes. Kay Irenio Abaya Nel Gakula, ka Vicky Rosales, kay Sir Jonathan Rapacon, maraming salamat sa 100 stars, Ma'am Yes. Cathy Chiwa. Yes. Kay V. Kabutahe Balansag, Dale Yes. and Debbie Gray Wacheski, Jerry Rebolledo, VJ Zenyum Candidic, Sabrina Lorraine, Benjamin Enriquez, JC Rabanes, Helen Abad, Yes. kay
Leticia Cajante Salis, maraming salamat sa 100 stars. Wow. Kay Ren Sumipig Agudong. Kaya, sino na? Kaya Janelle Premaline, maraming salamat sa 45 stars. Ana Babida. Yes. Rioto. Okay, taman talaga na gaduti. Mahina ba talaga ang audio or sa akin ang diferensya? Yun. Malakas naman po yung audio natin. Malakas po yung audio natin. Opo. Hello kay Sir Adriel Acasio, kay kumpare. Ayan, kaklase ni Courtney. Hello pare. Ayan. Pa-shout out daw kay Sir Rotelio na busy. Thanks DJ. Sabi ni Sir Adriel Yes. Yeah. Acasio. Ayan, kaya... Saan na tayo? Kaya Ronnie Rivera, hello. Kay Isabella Rojas, Sunny Ramos Alcarion, Celia Lima, kay Ate Maginola Joy Lovely Marie. Happy birthday, Ate Maginola Joy Lovely Marie of the Mayan Filipino Association Incorporated. Wow! May Ayan. nagbe-birthday pala ngayon dyan, ha? Oo, happy birthday, Ate Happy Maginola dinagdagan, Joy. ma'am. Yes. Panji Acosta, hello. Gilberto Franco Amador Kimangan. Kaya Ma'am Florida Bulawit Soriano, Jerks Peria Guerrero, Jing Sumangil Sowen, Charmaine Nananayaw. Maraming salamat sa 150 stars. Okay, di ba nagtuloy ti programa tayo gagayam karayaw ni Ilocano? Ayan, ano ito yung ating first requested song? Yes. Duada di Tapuso. Okay, so may isang Ilocano song, ito first requested song sa natangan na puluan. Damo nga ayan. Kaya sagsagot pa lang, tingnan mo tabi ang kanya aming song pa. Sa mga hindi pa po nakapag-share, dawati ko nga i-share nyo dito yung programa tayo. I-share nyo na sa mga GC niyo, sa mga grupo ninyo, i-share yon kakabsat. Okay, ito na po yung first requested song, Damo nga ayan. Nang ipa ay tirak sa kaungga, ni ayating talibin, tuwirik na, wan sigaw, tita nga ayan. Hingganat mauyos tuy biyan, nagbalin ka na paset kaniya, uray awan kan kasman, marik-rik na, tibara arakot mo kaniya. Nariga ti manglipat, iti damo nga ayat, ayat nga nang ipay kaniya, iti umuna araksan. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Hingganat mauyos tuy biyan, nagbalin ka na paset kaniya, uray awan kan kasman, marik-rik na, tibaray arakot mo kanya. Nariga ti manglipat, iti damo nga ayat, ayat nang ipay kaniya, iti umuna araksan, iti umuna araksan. Rayaw ni
Ilocano. So, diyan po din yung first requested song sa rata ka na Paul 1. Damo nga ayat or umuna nga ragsak. Ayan. Nandiyan po yung title ng damo nga ayat. Ay, umuna ragsak. Gayam. Okay, di ba nagtuloy iti programa tayo, kakabsat. Ayan, mag-ibasa na kami ka nagiti. Greetings. Nano mo nga greetings yon. Okay. And hello kay, ang pangatong. Hello kay Sir Rani Rivera. Nice mga DJ Ray. Hello DJ Klang and DJ Marvin. Sabi ni Rani Rivera. Dan share karayaw ni Ilocano. Kana ni Sir Willie Justo. Ayan. Watching from Malolos, Bulacan. Request po ako ng Sinta Benjamin Enriquez. Apo, nga madatang request. Ayan. Request man DJ J kanta nga side by side. Sagot ko kina Ringer family dita. Villanueva, San Manuel, Isabela. From Uncle Herring Ringor. Apo. Ayan. Hello from Canada, Dale and Debbie Gray Wacheski. Ayan ang gandang pangalan niya. Dale and Debbie Wacheski. Ayan. Hello. Aloha Sir Willie Husto coming from Mercy, Bagawisan. Apo. Pa-shoutout nga po Mariana family dito yung Bayombong, Nueva Vizcaya coming from Joel Mariano. Ayan. Watching from Malolos, Bulacan. Request po ng Sinta. Salamat po. Apo, nagtipinda sa kita request na Oo si nga, ka. Benjamin Enriquez. Ayan. Very entertaining, Jay Sumangil Choen. Ayan. Maraming salamat po. And kasama din kini Ma'am Florida Bulamit Soriano. Nakaka-relax nga rin anak kuray ado trabaho no ag-live tiray aw. Partakak ti agdalo stop no mabuyak tiray aw. Apo na yan. Thank you so much Ma'am Florida Bulamit Yes. Soriano. Oh. Kuya, pakikanta man dayta dita den nam. Gualberto Franco. Apo. Ayan. Pa-request po mga DJ. Bulod nga yan. Thanks. Panchi Acosta. Ayan. Have a nice day. Rayaw ni Ilocano. Rani Rivera. Watching from San Diego, Canada. Na ibagamalem Sonny Ramos Alcarion. Yo. Ayan. Watching from Caloocan City, Uncle Haring Ringor. Isabella Rojas. Ayan. Ringor. Cathy Chua and friends are watching in Riyadh. Hello, Ma'am Cathy Chua and Hello, Ma'am friends. Cathy. Yan sa Riyadh, KZ. Happy watching sa inyo dyan. And, ayan, keep safe po. Sa di naman tayo nyo amin ita, ayan, keep safe po tayong lahat. Sabrina Lorraine, Yahoo, Uncle Berting. Mamaya po, papakantahin na natin si Uncle Berting. Ayan, watching from Dingras, Ilocos Norte. Ganal Premalin. Ayan. Hello po sa mga taga-Ilocos na nanonood ngayong oras. Na ibang panagbuy-buyayo dito. Ayan, nagpudot dito yung Pilipinas. Agawid ako sa Alaskan man. Ang kapel agawid Sige dyan. pagawid am. Agawid ako tumadji ko Canada. Ha? Canada. Ijay nak-Alaska tapno ice. Sa naktog-subli dito ito no. Madikete dyan, Alaska ta, nagatas unay dyan. Naimas ka raw. Hindi. Libre. Ayan na. Ana Babida Rio Talk. Maraming salamat sa 45 stars. Watching from Singapore, Helen Abad. Shout out sa mga friends ko sa Facebook. Rani Rivera. Yun. Ayan. Pa-shout out Idol from Quezon, Renzo Mipig Agudong. Ayan. Pa-shout out po Myrna and Grace Helen Abad. Watching from Jensen, JC Rabanes. Apo. Ayan. Watching from Malolos, Bulacan. Request po ng Sinta. Salamat po. Ayan, Yahoo Uncle Berting, I love it, Sabrina Lorena. Yung dami nag-aantay kay Uncle Berting. Amma, nadugurura kin Uncle Berting. Pati gisinta kaya na. Kaya na, Oy. doa kini ko. Doa kayo. Sisi. Ayan pa, shout out Ma'am Metmana, kana ni Gerard Rebolledo. Shout out BJ Zanyum Candidik. Ayan. Hello Karay Avi, Kabutahe Balansag. Hello from Canada, Dale and Debbie Gray Wacheski. Hello Tita Marian Kinsay, watching from Toronto, Canada, pa shout out. Ayan. Hello Tita Marian and friends, Tita Canada. Yes. Watching from Lawag City, 38B, Mangato, Wilmar Cadorna. Ayan. Watching from Baay, Batak City, Anjo Padamada. Ayan. Sa mga hindi pa po nag-share, i-share yan hello sa ating 510 live viewers. Share pa more. Share nyo pa para, ayan, tapno doon tabi ang kakadwaita nga mali. Pa-shoutout po dito sa Apari, Cagayan, mga idol, Remedios Sardon. And tawagin na natin si Uncle Berting. Andito na ating pindot. Pero milingling. Andito na si Uncle Berting. Nagapam. Secret. Ape, kalkalang etang ka. Ada dati importante nga nag-meetingan mi Jenny. Abo. Allah, Nagkwada mo. wak ano si ka. Si mong bata. Nakalukat ti bangko ita. Apo. Nakalukat. PNB. Ano yung PMB? Ano yung PMB?
Pobeta. Ayan, so tawagin na natin si Alia. Yes. Yes, andito siya simula pa. Aleya, hang alya. Ha? Philippine Geography Apple. pero focus. Ikaw daw Yeah, kumanta nasa- ron, Alia. Philippine Geography. Ikaw daw kumanta dun sa Philippine Ang Geography. pakatay natin si Alia sa request na Uncle Bertie and yung next requested song, Philippine. Geography. Nanay, nagana, Sen. Ang ganda na rin ng lyrics ni Alia, my heart na. Ayan, so kung mablao ka na, Alia, Ayan, kablaawak. bakit? Nabasa. Ayan, kablaawak amin tatadaga dya agbaybuya. Happy watching mga certified karaw-aw. Karaw-aw? Karayaw po. Hoy, Alia, karaw-aw pagpagam. Ganda ni Mitim baga nga karawan. Ayan, so, ayan, tawagin natin once again, Alia Alberba, all the way from Tabuk City. Agore ka. Ang adanan pa lang. Ay, ang adanan gayam. Ang adanan. Kapag tabuk. Isabella. Yan. Ayan, naalala ko kasi nandun si Chan Chan. Ay, kasday. Oo. Ayan, so ito na po si Alia once again. Ayan, take it away. Pagbangon mo agriin, apa nagugot iti kamote, mangisaang sa agiwayway pinwangen. Nagagit niyang kilberting, natari pato ididingwen, bago na nasken ang tulade. Awan kanyan at banong, inadulat ang asmalog, uri maka, sinid pa itipodo. Nakarad kadlata, uri at nasagubanit na, agpasron ang itiban, nakainanana. Hasta niyang pilberting, sila sumangpet na timelemet, natikayat na rumang ay pa nagbiyagan. Nilpas tiraraepen, apa nagbiro panggedanen, alatiro kadandanin panagaapiten. Ngem apay tanalitay, taabagam nalpay, iti na amang depresyo, iti bagay. Niyang kilberting di ba yumisen, napatay kiti nakiingumen, ngem kunan na sumulitak nunit grabe. Sumaron mo pa nagtatalon, raep ang sikakit ni maton, doble pa iti presyo, ti abono. Awang kay kita ng bregasyon, de gasolina iti padano, niyang kilberting nangisaldan taltalon. Dinansa ang masakat, dati makelen iti pamilya, dati baro nang nagbasbasakit ng asawa. Nagraksak, di makasar na bal, sarito'y bal, sarita, ngem nalakunan tay may sanga ektarya. Kasta niyang kilberting, sila sumangpet na timelemen, anya narigat di nalarong mag-ayen. Adda na po ko niyang kilberting, isipayan ang pagkagatisan, alatiro, madlawalong nakayen. At may sa amalem, nakita niyang kilberting, nakatugaw, agkapkape na kamuleng-leng. Awan din iti matalon, inaamin ang nalakot, awan pa'y ketkeng kanan mang taripato. Raya. Pagbangon no agriin, na panagugot iti kamoten, iti sumangpet si malibukot ni ang liberty. Dagiti anak na, agraman na pugo na, nagranranada na pandimisita. Dakpel na baliwang, dagiti anak na, iti kinagaget imaladaken kwa na. At dani hinyero, doktor ken abogada, niyang kilberting anyang atang obrana.
tangay karuba ang mamungkad isuna niya kilberting tatang taisuna aramitin nati amin kadatay nga anak na ang subalit tayo gumamit keng kwana ang subalit tayo gumamit keng kwana. Rayaw ni Ilocano. Okay, dyan ka muna, Aliyah, dahil lang Ay, dapat may isang request. dapat, ang tagal na itong nire-request. When? Dahil andyan si Aliyah, siya ang kakanta ng request na to. Sigurado mayatanda, nagbayag na nga request na to yan. Talaga. Okay, ito na po yung matagal nyo nang inihiling nakakantahin namin, pero ni Aliyah pa lang yung makakanta dito. Ayan, para sa request nyo, kusilapan ka. Once again, Aliyah Alverba. Hello, Tita Remy Mauricia. Happy watching. Kay Julius Bulan. Hello, Julius Bulan. Uncle. Siyempre, palyedok. Sige, Uncle. Uncle, kamusta na, Uncle? Hello, 577. Share pa more karay. I-share yung pa. Ikadagitibukbuko John nga pala. Okay, ito na po yung kusilapan ka. Dito pa lang programa ka na Ball 1. Rayaw Ni Ilocano. Bagak may ken ka iti mo ganda mo no subi ay ket sorita dia may kari napalalong amin ti sakit na dedi aldo api mano ka sa di ka pa'y pulos kimita tawen met tinaglabas, naruruwang ko tinagwayas sakbay nalipatan ka namin ano nagbarbarik na no kumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinikita pasulit tutoy mata ako titaken ka sakto pa ibang atog ken ipababa kastanto pa nang iparik na anabiagak nga awan ka Rayaw ni Ilocano. nang ibarik na anabiagak nga awan ka ang mukha nagbabawi ka na amits mo't nagibdutan I'm sorry damage has been done digmet impagarot sa emay puran balay gikem saratan kalpasan nga siyake panawan
kabalak to nga aramiden nga. Ito nagsarap na kung silaban ka, ipasulit tutoy mata ako titaken ka. Sakto pa'y pangatut ken di pababa, kastan tu parang iparik na anabiagag nga awan ka. Ang ating kalahok from mga danan Isabela, Alia, Alberba. Yan. Yan ka nagpintasin, nagganasin nga pa nagkangkanta. Alia, pag-alalam na boses mo na ko. Pag-alalam, Apay kas jay. apay kasjay. Nagpintas. Kas Lawrence Verano. Nagadong bagam rin si Berano pa. Di joke lang. Ang ganda-ganda talaga ng boses ni Alia. Dahil dyan, Alia, may nag-send ng 300 stars. Ayan. Thank you so much sa nag-send ng 300 stars. Ayan, ilong sa ating 605 live viewers. Yan. And once again, mamaya babalik po ulit si Alia. And gibasa na kami ni Tia mga greetings. Yes. Saan tumanin? Request. Marami pang kanta ni Alia na kakantahin niya mamaya. So, agsagan na ka, Alia. Nga magore ka. Apay. Api ka sa nunay pasulit yung mata na. Tsaka mo man. Apay, Alia ka sa Alia. projay. Kasano mga ipasuli or tata di matam. Sige man? Duling ata. Ayan. Good afternoon mga idol. Yes. Pangaton. Kuya Marvin, i-shoutout mo man kano ni Uncle Ellie. Jen Gard, anak nalip awado, Yan, nagpangaton. nagpangato. Oh, shoutout mo ka ng Uncle Ellie. Hello, Uncle Ellie. Ang galele. Oh, kumusta kita yung manok talitan. Ay. Nagtapay. Ay, apoy manok pa na dagdago sa Ayan. inyo. Siyempre, among baka yelo, di go natin pasango na kanya tayo dito na yung kinalabasa. Apo, dahil tama ti wow, kalmasan. nagsanaman Uncle Ellie. Wen, italon no kwan. Wen, pirme. No, yumelo nga dago. Yan. Mm. Hello po, sabi niya. Hindi nga wano, nagpangaton. Anin. Happy watching post Benny Rapal and Gian Gabriel Rapal. Yes. Sabi ni Sir Jonathan. Rafacon. Yan. Mga DJ pa shout out sa family Kirona of Unzag, Villal-Sisa, Pangasinan. Yes. What's out po? From Hong Kong. Was out niya. What's out, sabi niya? Purisima Eugenio. Oh, Ah, Joyce. Yahoo, ang galing naman. Ano name mo ading ko? Michael Agnabian. Alia Alia. po. Alia Alverba. Agasem ti pinam talaga ginutad-gutad na. aman? Perme ah. Taurela, naikat niya battery na. Oh, Alia, go! Ted, kaya mo yan. Go. Maminsan pa ka no? Mamin siyampay. Mamaya na, Ay, yung unang damdama. request na Philippine history. Ay, huwag gayam. Ay, History ka ron. history. Oo, adyan. Apay Philippine history ti ko na. Adyan talaga tayo ko ta. Okay, ito na po yung next requested song. So, natin ko na po only one. Philippine History. Adyan. Geography. Geography. Nakantahin pa lang ni DJ Rebentor. Lakbay dito pa lang programa ko na po only one. Rayaw ni Ilocano. Tero. Man na Philippine History. Si mabalik title na. When Nag-upgrade win no. downgrade. Downgrade. Oy. Na Windows 7 ko nag Windows 6 iso na. Ang PC Mac. Pilipinas a great history according to our geography. Manila is the capital city. Talking point from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Paranaque. From the north, Batanes, Sapare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon, Camarines, Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, and we are
at 3 islands more. Mindoro, Marinduque, Romblon, then down to Visayan shore. Mimosa, fish, sugar, coconut, and corn. Ay, Cebu, Mactan, Mandawi. Ay, Bohol, Samar, Leyte. Ay, Iloilo, Cadiz, Aklan, Antique. Palawan, Negros, Bacolod. City, Hor, Dumaguete. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao. Bukid ng Zamboanga, Misamis, Mambaho, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the 3 provinces of Davao. Davao, Sur Oriental, del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi, Tawi. Ay, Philippines has a great history. Ay, Manila is the capital city. Ay, all tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Rayaw! Ni Ilocano. Alright, na dapat ka na napauluan. Philippine history. Geography. Geography. Geography gayam. Ngayon Anak, sagot. At ako na nag-comment. Ano Ano? title ng song kanina, Idol, bago mag-ayisong? Kung ko sila ipasuli na gimata na. Gawin ko sila pang Kung ka. sila pang kapo, ti title na bago dya iyiyiyiyiyis. Maulawak sa apo. Ay, ang betul-tuloy, tinagan na di maulaw. Yan, happy watching Rebentor Lagmay. Bari-bari. Mari-mari apo. Ay, song. Maulawak sa. Hoy. Ayan, di ba nagtuloy-tuloy itong programa na yun? Ayan, agibasa nakmanan katigiti greetings tayo. Nagpintas boses ni Ading Aliyah. May Ay, sabampay? May sapay ka na. Ayan, palahan lang nga may sapo kantahin ni Aliyah. Ado. Adupay. Dapat giluha. Well, you are sharing an storage in touch with me and my name, address, proof with you. Ay, Kuna na, ano anak? yun? You are sharing an storage in touch with me and my name and address. Ikaw man, Proof with- ihilo ka naman tatajay. Kuna na, dya address ka no. Oh. Kaya Proof. pagibalangan. Proof, jay proof. Ay, proof. Aji ko dajay, proof. Aji nga tanong nga batamaan, waterproof. Ay, wan. Oo. Maday. Anangay. Professional driver's license. Ayun, aji nga storage. You are Storage. sharing ko na, i-share mo ka no, ate show. Wan. Storage ko na, jay pag Hoy, anya paglulukan ikaw. Ang kurmawatan, sigalatan. Yes, ma'am. Anagaro, sige, ma'am. You're the message in the DJ cam. But me, Your sumangi babain. Ano, sige man, turo. Sige. but me, I'm not understand your message, ma'am. Your message, the one and only, Cannot be reached. cannot be Ay, Ayan. Ayan na naman, anong title ng sang bago mag-ayis? Thank you kasi may live na kayo mga idol. Marvin Clarissa, Manong Ray Carayaw ni Lucano. Sa mga nagtatanong po bakit wala tayong live nung Friday, it's because brown out. brown out. Gabi pa lang po dito brown out na simbolan ng araw. Hindi pa po nagkaroon ng power. Hindi ko Kasi alam po, kung anong oras bumalik yung buwan ng... Alas 4. Kasi sa sobrang pudot. Oo. Oo. Siguro po merong inaayos na post. Kaya nagka-troubleshooting po yung kuryente. Oo. Oo. Maraming salamat po sa 45 stars, Leoncio Garcia. Ay. Kung ano dali. Hello mga karayaw, ang galing nyo, nice boys watching from Gamu Isabela, Nita Sotelo. Watching from San Francisco, California, stay safe and healthy, Kinyayo Amin, Bong Arvin, Sunday, 310 Star. stars. Okay, next requested song, kakantahin ni Aliyah. Yes. Anya data? Lason mo. Halik. Apo. Alaya, come forward. Alaya, come here. Anya English mo. And over my dead body. Hoy! Ay, apay nga diya. Over my dead body. Sige man, i-transfer.
I-translate ko ti Oo. Ilocano. Why? Di kaya nangasawon na jay, Alea, come here and over my dead body. Ah. Kaya nangasawon na jay, umay kat to, takpagkanta tabagin. Ay. Okay. Bunlagtan. Tam? Oh, kitam di nag-irishane ka bagsang nag-message ulit. Flower, kabalyo, kin flower manin. Ay, flower king kabalyo. Ay. Mm. Okay, ito na po yung request yung Lason mong Hali. dito pa ng programa nga na poluan. Rayaw Ni ni Ilocano. Take it away, Aliyah. Sa natikman ang init ng iyong halik, akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Rayaw. Ni Ilocano. Ako'y nadati-rati kay init ng iyan. Agad akong nadadara kapag ikaw ay umaga. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawala na ang lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Ang lason mong halik. Ayan. Nagpa-opera ka ti karabukob ya. Nyamad dito. Nakapita ka dakkel ta karabukob mo. Apo. Dati, Ate Aliyah. Dagel Alea. Purek lasom gar. Oray siya. Nilason niya yung kanta. Lason mong halik. Halik, Kaya wag yes. mong sasabi makikwan ka sa mga lasong nalik ha. Wag. Mamamatay ka doon. Oh, nakakalason niya. Magkaroon ka ng punjay. Oo. Dahil dyan, may 200 stars na naman si Sir Bong. Yes. Arvin, 45 stars. Sherwin Batara Pascual. Yes. Mhm. And syempre, Mhm.
Ayan, nagibasa nakmanin 85. Greetings tayo. Pa-shout out po sa Juliano family from Tarlac, Jela, ganon na Juliano Eligio. Shout out naman kami kay Cortez family dito sa Aguinaldo, Cordon. Berts Tabal Cortez. Ayan. Pa-shout out po dito sa Ordaneta City, Pangasinan, Gutierrez, Virgie. Huwag niyo pa tayo na hello from Ibaan, Batangas. Ayun. Ayan. Kaya po shout out please sa Britos family dyan sa Isabela Estrella Benitez Britos. Ayan. Hello 612 live viewers, share pa more. Ayan, share nyo pa. Watching from Santiago City, Rebecca Hernandez. Ayan. Nagbabalseta yung karaya, Tita Minda Alasiste Alindayo. Pa-shoutout sa pamilya ko Natividad and my lovingly sister Merly Natividad, Bambang Nueva Vizcaya. Thanks and keep safe, mabuhay. Rayaw ni Ilocano. Sweet Moms Josie. Ayan. Nagpintas dalpas dato'y gaya men. Dito na tayo. DJ Klang Jeman, sayang na sayang talaga. Sayang siya. Rawan data sayang eh. Marlon Roque, pa-shoutout mine. June A. Antonio. Pamati ng golden birthday ko today. Thanks mga karayaw. Can request ko tayo kapet-kapet. Florida. Ano? Ayun. Florida, Bulawit, Soriano. Okay, happy birthday po, Ma'am Florida Bulawit, Soriano. Yes, happy Yan. birthday. Happy dinakdakan. Yes, more Happy birthdays to 4x4. come. Maraming salamat din kay Ma'am Emera Sai Fernandez sa 200 stars. Yes. Requested song, Si Kalaing Tinay Ayat. Apo na Kanta yan. manin ni Alian. Away. Kunak musika. Siyak ba? Uy. Apay puro aleyam. Gapotada ni Aleya, agpatudungkan. Aray ko kung ano makatakas. Gapo ta Daniel Ian at patudonin ni Carissa. Uy, agpatudon ni Clarissa. So why? Kunak no makatakas. Agda ko mga kabuboses ni Yoye Villame, tapatudonak ya. Ayan, pa-shoutout sa mga kamag-anak ko sa Santiago City. Maraming salamat, 100 stars. Sir Bong Arvin. Yes. Yun. Ayan. Okay, ano yung next requested song? Ay, pasensya na po. Wala yung Pasensya You na Are po. My Everything. Kapit, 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 kapit. kapit. Aray ko. Eksakto. Agurayak. Agurayak. Nasaan ang pangako? Oo, ayun. So, andito tayo ngayon sa Baybay. Tapno di ka maila. Ay, tatlo di ka maila. Ayan, nandito na tayo sa Baybay. Anong tawag? Bye-bye Beat. ng Pangasinan. Beats. Bye-bye Beats. Ayan, para sa mga request ninyo, ito na po yung unang request nyo. Kapit, kapit. Kapit-kapit, Yes. Bye-bye Beat. Sagsagot kiniya, birthday girl, Florida Bolawit. Yes. Soriano. Hello, Sir David Salaman. Happy watching. May kananing di mo sayangin, napintas na musika, pintas sa lain. Kabang bangluam ken kabang bangluak mi, agsalatang aduan, kapit-kapit. Kumpet day ta imam, ito'y baruko. Kumpet met ti imam, di tapato. Matmatam tuy mata, day tamata. Ayat kutiin na iparparangara. Kapit-kapit aging gat agdikit. Riknata ken riknak at kinayepyet. Nanamin tat barat arakutan. Aging ganat malpas daytoy sunata. Ni ading baru ken ading balasan, para katenga di salunan. Mano nagpingit nga agare, ni ading agdumog santo umise.
pakalaan Isiko, Tesheko, Keben, pakalaan Keobeng. Saya atin yung manang akasta. Sige. Kapit, damanong kini ade. Rata ka siya. Sige. Panagasawa na. Ay, mabede. Kunak kanya, sasayatin lolo. Kapit, aginggat, agdikit. Ritnata, ken ritna, agkim na yetke. Nanamin tat barat, arakuta. Aging ganat, malpas, daytoy sunata. Kapit, aginggat, agdikit. Rignata, ken rigna, akim na yete. Nanamin tat barat, arakuta. Aging ganan, malpas, daytoy sunata. Okay, another song. Tapno din ka may lang. Isagsagad pa lang ni Manong Reventor Lagman. Di ba lang programa nga ng Paul Juan? Ray Au, ni Ilocano. Adaang dito'y adakang ditang adayunay nagbaitan ta jakam mo no kasanuka no sumipnget malagit na nga ta no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad letra tuta adwa di mo kadila marikna day di bara ayat kuken ka tapno si katay di unay maila alaem sursurat ko tain ka agbasa ngenong di mapne tarik nam agdayal ka katumawag ka ururayek tatawag mo biyak ko tapnon may katanday ta bay ang nga iyep kas puti I love you sikalat malaglagip ko Ray Au ni Ilocano nagganisin bonga nga kanta data nakaisisnikan nga sunata ano na sunata nga nang tidayat ken napalalo aragragsak aroy nang hugot ni Lolo adaang dito'y adaka dita adayunay nagbaitan ta jakam mo no kasanuka no sumingit malagip na nga ta no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad retrato ta adwa di mo kadila marikna day di barat ayat kuken ka ururayek tatawag bubiyak ko tapnon may katanday ta ilimu
Bay am nga iyep kas puti, I love you. Sikala, malaglagip ko. Oroy rayek, tatawag mo biyag. Ladies and gentlemen, Tapnon may Bansyong Bansi. Tuloy mo, Lolo. Bay am ngayip kas ko. Nako, sinabayan lang kami, Lola. I love you. Sikalat, malag. Nag-exorcy ka ni Benito. Sikalat, Malaglagip ko. Nag-exorcy kaya mama. Sikalat, malaglagip ko. Oray nunok kayo na kantay nata. Tera. Hoy, anak ko manaw ka kagiwayway lang, bay siya. Anak! Bay siya. Bansong isarding mo data, bay siya. Hoy, unok. Apa niya dati kwarta. Sira ka dakwana. Nagimas te. Sumipangol tita. Ora. Ina naman namang nuluman yung Apay pimanaw ka jay. Ang kagiwayway nuwang ko na kay. manya naman minangon ak. Sika ba siya? Tila-tila. Ayabam ni Onok dito nga. Ay, unok yung kajayan, unok. Mga ibabayin ka to. Aktebo. Ang tebo nga saan ko nawatan. Ang tebo. Anak ka na nawawatan, lolo. Kasanungay. Asano kasinsing ka, dainaw mo. Sukasta ka man ang... Kita man nawatam garab. Paman, aktebo. Asad na baga na sige man? Diya ka mo. Naon. Pet. Ayan, so, hala ka no, hala ka. Imbis nagsaya at gamin di pa nagdingdingig na kita kanta. Uy, Lato mingal balakay. sila hiyaban na. Oh, Rora, kada may siya. Sumurok. Nagigtot siya sumurok. Dajakim ka siya. Ha? Porn. Yan. Ano, naul ka talaga. Yan na surtuladan birintor tate boses ko. Ah, Haskek. Naul. Pet. Nakaul-ulpet ni Onok. Papanawin nun ta ni Onok. Sa makamalas ti pagbebiyag. Makamalas ti aldaw nga Onok. makamalas ka na noon, unok. Datan. Sige. Aduda Onok. makaungatan na, lolo. Onok. Kumanaw kantan. Kagiwayway nuang. Pakantaan kanto damdaman ti Santeg. Lalo nga ako awatan na. Madasam siya kakantain. Sakti nag-request dahil Onok. Unok ka no, damdama ka may. Hello, good afternoon mga karayaw ni Lugan. Nawano, nagpangaton. Pa-request man dyan na uyaw nga nobyo ba ajay, hehe. Thank you, Wilfred Labawan. Yes. Ayan. Yes. Hello, rayaw ni Lucano, Jacqueline Galing Barasco. Hello po. And pa-shoutout po, Tess Maturan from Las Piñas. Ayan. Well, thanks mga karayaw, sabi ni Ma'am Florida Bulawit. Yes. Soriano. Ayan. Pa-shoutout nga po, DJ Family Kalukag sa Babanuang San Manuel. Ayun. Yan. Hello, Nelga Kulap. Mhm. So, shout out po watching from San Ildefonso, Ilocos Sur. Fernaline Garcia Ramos. So, ang ganda talaga ng boses ni Idol Marvin. Yan, sobra po. Isa pa nga. Aman. Kasin Marvin, request ko man. Dahil iniibig ko, nakagalot Nakatali na. Ayun. Agyaman ako watching from Abu Dhabi, UAE. Michael Yes. Agne Abian. Oh, wala kayo. Dagaan kasi sin mo jay. Hello, kasinsen. Hello, Kasen. Kunong kita? Hello, kasen. Ako pa sponsor tayo taga Abu Dhabi ah. Oo. Dani kasinsin ko padala. Ay, padala siya na. Ano Ni kasinsin ko nga Michael Agne. Ah, wow. Imbaglay gatang tayo man ti kwa. Adi, Kape. Andi, pagkabitan ti headset. Wow. Oh. Wow, wag ka headset tayo. One B Ranger ko naman. Nana. Ano no, naggana sa'yo. Hello naman Karaya po. Shout out naman Happy Family. Jay Salvador of Carnaal, Quirino, Isabela. Aha. Melanio Grospe, Salvador. Ayun. Ayan. Watching from Lahay na Maui, Hawaii na imbaga malam yung Karayaw nagpintas nga dinggin dagitakan kan tayo. Larry Sablay. Ayan. Amazing voice ading Marvin Bravo, Dory Asilo. Yeah. Next requested song. Yes.
Healthy me kay True the Night. Dati man nga sunatay sagsagat kumantiki ni Tita Mary Ann Kinsay. Wow. Oh, request na dagito. Nakadadot listahan na. Kada live may isang kanta ti request nga kantain tayo. Ayan. Ada pa yung request na kanyang Kuya Marvin. Okay, ito na po yung request yung Happy Make It Through the Night. Ayan, Yes. may sagot man ka datay na nakapungpungga nga DJ tayo. Ako DJ Nga, lang ba't lamang po. Nakakapunggok. Sa baliti punggok si Kabaset. Ay, Nabali si Punggok. Tilada ka mo. ito na po yung request yung Healthy me kay Through the Night. Ayan, ito pa lang programa nga na po naman. Rayaw ni Ilocano. Take the rebound from my hand, shake it loose and let it fall. Lay it soft against your skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I will try to understand. Let the devil take tomorrow. 'Cause Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's outside. It's all sad to be alone. Help me make it through the night. Alright. Rayan ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. This song is brought to you by the Mayan Filipino Association Incorporated. I don't care what's right or wrong. I won't try to understand. Let the devil take tomorrow. 'Cause Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's outside. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. I don't have to be alone. Help me make it through the night. Rayaw Only you, another requested ni song. Ilocano. Yes, ni Ilocano. Only you can set you free from my lone misery, and only you can make you happy. You have made my dreams come true when you said that you love me too. Oh, I love you. Oh, I love only you. Every day, every night, you are always on my mind. In my heart, it's beating
just for you. Oh, darling, every moment you're in my arms, I forget all worries in my mind. Rayaan. Di Ilongga. Kaya rega mading Check Ashla. Teka sila sinapad asa ba? At tama doon, hindi kasi Ay. ko. Iyalan naman No, awa, no, nakaat-ata ay na, di da kayan, oray sunggo pa di da. Ah! Data. Every day, every night, you're always in my mind, in my heart. It's beating just for you. Oh, darling, every moment you're in my arms, I forget all worries in my mind. Only you can set you free from my low misery, and only you can make you happy. You have made my dreams come true when you say that you love me too. Oh, I love you. Oh, I love only you. Oh, I love you. Oh, I love only you. Okay, natin mga sabi, may sakot ka man ka na Tita Lenny Acosta, Tita Jo Ramos, Tita Dina Dumingsil, Tita Remy Mauricio. Yes. Ayan, kita amin Magic 5 Directors ni Tia Domayan Filipino Association. Wasted days and wasted time. Kung ano Village Stillwater. Wasted days and wasted nights. I have lived for you behind. For you don't belong to me. Your heart belongs to someone else. Nagsakit. Why should I keep loving when I know that you're not true? And why should I call your name when you're to blame for making me blue? Don't you remember the day that you went away and left me? And I was so lonely, prayed for you only, my love. Why should I keep loving you? When I know that you're not true. And why should I call your name when you're to blame for making me blue? Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Marvin Agne on keyboard. Basta Mr. Marvin Agne, malakas. Malakas yan. Naon Pink. Rayaw. ni Ilocano. Don't you remember the day that you went away and left me? And I was so lonely, prayed for you only, my love. Why should I
I keep loving you, baby. When I know that you're not true. And why should I call your name when you're to blame for making me blue? Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Ayan, one-man band pero ang galing mag-adlib ko na ni Grace D. Saldua. Thank you so much. Maraming salamat. Yeah. Ayan. Hello mga DJs watching in Saudi. Request ko man, kumusta ka itandong mo? Yan nagpangaton. Shout out sa family Ola Santa Maria Ifugao. Ayan. Pa-shout out ka Rayaw. Watching from Paris, France. Reggie M. Alejo. Ayan. Next. Naglaing talaga DJ Klang. Jacqueline Reboca Petinas. Thank you, Auntie. Talaga, ampay nagdigos ata ako. Opo, walang kaya nga. Mayat gayam no sa kasi kanuhang kagdigos siya. Aman, Talaga, dati papidwa na ba siya? Ng boses. Yan, ganda naman ang boses mo, Idol DJ Klang, Lina Gamboa. Thank you so much. Pa-request po yung Rest Your Love on Me. Requested by Akin Ka Na Lang. Ananay? Apo, Yan, nga na. nagsuden. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Good morning everyone watching from Italy. Vicky Manuel. Meron pang pangalan nga eh. Ikaw ang bahala ako na. Ayan. Mag-request nga po ako ng kanta requested by Ikaw ang bahala. Ayan. For request DJ Klang, Damagik Man Ken Ka please, pakikanta man ading Marvin. Wow. Oh? You got it, DJ Klang. You're so good. Joe Sir Jamie Kinsay, thank you so much. Wow, DJ Klang, I love it song. Helen Padjak, thank you so much. Request nakman, ma'am, itanem kan ken lagit. Jovi Sampaga. Yeah. Apo. Maraming salamat, Tita Jo, sa 100 stars. Aha. Ang ganda ng boses ni DJ Klang, nagpintas nga dinggen. Thank you so much, Danny Noto Apilado. Long live Rayaw ni Ilocano watching from California. Nati Castillo. Thank you so much, DJ Marvin and DJ Klang. Mary Ann Payomo Kinsay. You're welcome. Next requested song. Thank you so much, Tita Remy, sa 100 stars. Yes. Pa-shout out po from HRZ Salon, near in front of Abes. Thank you po, God bless. Oshiro Velas, Keiko. Ayan, hello po sa HRZ Salon. Baka naman may pakon tayo dyan, no? Ipariban ko man tibuok ko. May palibreng, anong tawag dito? Reban. So, ikaw, Riban. Anak kanya. Puts pa. Ah, Ay, puts pa. okay. Ayan. Pa-shoutout po kay Karayaw ni Perlita Ramos nga nagsapag kape. Yan. Fernaline Garcia. Apo, kape. Ayan. Kape guma. Naul. Naol. Pit. Talaga naulpit na siya nga makakape niya mamaw. Ay, Pa-shoutout po mga Karayaw. Karayway ko na. Karayaw. Watching dito'y Kuwait. Naganas. Nakalamlam. Muyot nga boses. Makapaikat ni Bandung. Ayan. Melinda Delayon. Maraming salamat Ate Maginola sa 50 stars. Okay, ito na po yung next requested song. Sonata nga na Poluan. Agurayak. Agurayak, biyak ko. Nanoy. Para sa mga nag-aantay ng One. pag-ibig. Mag-antay lang po kayo. Kota. Tagata igid. Oo. Agor orete iniibig. Nanay. Ngamti dakes na. Sa bali ang sinang iniibig. patanda. Ay, oo pala. Ay na. Ay, sorry. Nakakaskas. Iso na may tarang ibaga. O nga. Nasa bali inawidan na. Ay, Oo. Masakit ba? masakit. Naol! Pit. Okay, ito na po yung request yung Aguraya. dito yung mga programa ito yung napuluan. Rayaw Ni Ilocano. Aho. Nanoy. Ito kita. Nagsakit. Berin daw. Well, Hintay manen itisarta ururaye isasangpet mo kaano ta obiyak ko mailiwa kun bara ni agit mo
Nadagsin nagmarikrik na gapot na laos nga iliw puguken ka. Tantanawagan ka, abay titawag, bale mapasakit ka. Aguraya, biyag ko. Aguraya, biyag ko. Aguraya, isasangkot mo. Malahingitan, unay ko'y puso. Gapot kaawan mo, sibay ko. Aguraya, biyag ko. Aguraya, biyag ko. Aguraya, isasangkot mo. Maasyan ka, kadin kanya. Rinabiinga, agsansangitan. Rayang, Ni Ilocano. Apay nagkas ang tibiyag mo, Berento. Punada ngay ayatinda ka. Yung Sa sabali bali. mete nagawi dandang. Aray. Kunana si Kate Awidak nga sunang petak ta Pilipinas. Gemdak sanggasat to'y biyag, kasabali mo ti inawi na rawad diwad. Dadang amenta ang kaune managdego. Sa mabagsakan. Naon? Pet. bintang manen isartang ururaye isasangkot mo. Kaano nga tao biyag ko, mailiwag kong barat niyagig mo. Nadagsin minakmarikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka. Tantanawagan ka, away titawag, bare mapasangkot ka. Aguraya, biyag ko. Aguraya, biyag ko. Aguraya, isasangkot mo. Malagingitan, unay ko'y puso. Gabol kaawan mo, sibay ko. Aguraya, biyag ko. Aguraya, biyag ko. Aguraya, isasangkot mo. Maasyan ka, kadin kanya. Rinabiinga, agsansangitan. Maasyan ka, kadin kanya. Rinabiinga, agsansangitan. Okay, next song. Nasaan ang pangako nga kantahin pa lang ni DJ Reventor lang may dito palang program. Mga napuluman. Rayaw ni Ilocano. Kahapon lang tayo'y magkasama at parang bulan ika'y nawala. Sariwa pa
sa aking isipan mga sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangakong at bigla kang lumayo? Ngayong ikaw ay may bang minamahal, hangad kong lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y palagi naghintay. Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangakong at ako'y iniwan mo? Ang puso ko'y nangungulila, hanggang kailan magdurusa? Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangakong at ako'y iniwan mo? Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na? Ray Au! Wala na. Ilocano. Wala na yung nasaan nang hinahanap mo. Wala na yung hinahanap. Nasaan ka na nang nasaan na dyan. Wala na. Nay, boss, kas laladag. Awanin lolo tapi na awan tinam namin sa nga sarita na kanya kajay. Bayamaw. Baba mo, balang kantes. Okay. Nagawid ijay eh. Balang Nakakasta. kantes, kusit, swetek. Ano pa? Makabero kan talat taberin taw. Tikinorad. Apay nagadoy bagam kinurad pa Sige lolo. kasi sige tero. Madeiso na. Kuna. Ay, sige. Wow, ang galing nyo talaga. Sana marami pa kayong mapasaya. Rebecca Hernandez. Clap, clap, clap. Uncle Ray, Kuya Marvin, DJ Klang, Arlene Dawag. Thank Apa, you. Thank you very much, ma'am. Ang galing nyo naman, Tintin Saavedra Garces. Pa-request po ng song na Lason Mong Halik Thanks. Tapos na Alpasay po. na Yan, kinanta na po ni Aliyah. Ang galing mo, DJ Ray, nasaan ng pangako? Napako na, sabi ni Tintin Saavedra Manin. Garces. Oh. Awanin, ma'am. May Pinanawan ako. pinagdadaanan sila. Oh, adding Ray, great voice. Pero may saman pa'y kano. Uwan. Ah. Tayman kwa, Philippine history. Nalpasay. Nalpasay. Ay, laki. Tinukar pa ni Lolo Bancio nga eh. Ajay, Philippine history. kasat no Ajay, ulitin man. Ay, Shout out, Pamilya Kabansagan. Patayan. Coming from Ma'am Edita. Patayan. Ayan, try nating request ng Ma'am Emma. yes. Si Kalaeng, tinay ayat ko. Anyan nga sweet data nga request mo, Ma'am Emma. Oh, ma'am. Kas ka sweet, ti boses na. Pirme. Kas ka pintas na pa. At dama pang hugutan na ata. At dam. Para kanugin ni Sir Dominic Apa. Fernandez Pao. natin ako. Si Kalaeng tinay ayat ko dongo. Sana all. Pit. Sana all. Pit. Sana all. Pit. Ayan, ito na po yung request yung si Kalaeng tinay ayat ko. Dito pa lang programa nga na Paul Juan. Rayaw. Ni Ilocano.
linga unoy agayat ken ka sunataan na igamet di ayan anak tao kaunggan ko'y puso langit iti kaya rin ka ken ka when sika inarara pa ako napateka to'y puso ken bigla Diyak kaya amapukaw ka na sikalain di inay ayat ko idi ita kenti agnanayo si kami ako makaiga po no abay naragsak nilubong ko si kalain di inay ayat ko si kalain usal dato'y biyak ko napateka dito'y puso when sigatin ay ayat ko Rayaan ni Ilocano Rayaan ni Ilocano. langit iti kaya rin ken ka when sika inarara pa ako napateka to'y puso ken bigla diyak kaya amapukaw ka na sikalain di inay ayat ko idi ita kenti agnanayo si kami ako makaiga po no apay naragsak nilubong ko si kalain di inay ayat ko si kalain usal dato'y biyak ko napateka dito'y puso when sigatin ay ayat ko when sigatin ay ayat ko Ni Ilocano. Ayan, di oras na yan, alas 3:27. Yes. Ayan, may natitipara pa tayong 33 minutes. Past the hour of 4. Ayan. Okay, so nagtultuloy yung programa tayo kagayam kan kakabsat. Aha. Ayan, hello pa rin sa mga nandito ngayong oras. Blurred daw. Pag blurred po, medyo mahina yung signal natin. Yes. Ayan. Pasensya na po. Wow, ang galing nyo po talaga. Sana marami pa kayong mapasaya. Tapos na. Next, pwede pa request po mga karayaw. Jayman, count on you. Max Simplicio. Ayan. I just fall in love again. Irene Balatan. Ano? Pa-request man, DJ Klang. Never ending love. Margarita Tangonan. Pa-request man, Idol. Ajay man, iniibig ko'y nakatali na. Thanks, Japte Kalibag Guzman Jr. DJ Klang, nakaka-in-love naman. Thanks, Adita Patayan. Thank you po. Ayan, shout out naman kami sa Bakradal, Echage, Balsesana, Rosalina Molino,
Nicolas. Ayan. DJ with feelings ka nga kanta. Thank you so much, Grace Di Saldua. Hello mga karayang, Emilia Esteron de Lara. Ganda ng boses mo, DJ Klang. Thank you so much. Ayan, hello, Dalicaria Flores Duque, DJ Klang, and DJ Marvin. You were the great singer of Ray Out Ilocano. Thank you so much. Pa-request naman po yung kantang Dakil Ayat Kuken Ka from Joselito Dizon of Taguig City. Pa-shoutout po mga relatives ko dyan. Sa Palakapak, Candon, Ilocos Sur, mga Dizon family and Gapate family. Thank you so much po, Joselito Dyson. Okay. Tayman, put your hands on my shoulder. Meliton Fernandez. Ayun, pasensya na po, wala po yun. Okay, next requested song. Kaya tawagin ulit natin si Alia para sa kantag Agnanayon nga ay ayaten ka. Ayan, tawagin na ulit natin si Alia. Yes. Lipatin kan ti kunak nge saan Tana irwang makaya anay sang sangayan Ayat kinaliga kuma Naipaan mo Pudno paparaksa Uraywan kemalaglagip ka Dagitila dawam inak makikita Dagiti narway nga inangauta Tumren luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ayaten ka Ipat patekhen pudno adungdungwen ka Uray pa'y no imadayo ka Bimanaw ka at di nagpakada Magudag man kay to'y biyag ko Agman may sakat to'y puso Uraywan ka malaglagip ka Dagitila daw ang inak makikita Dagiti narway nga inangauta Tumrem luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ayaten ka Ipat patekhen pudno adungdungwen ka
Ilocano. Okay, sa tapos yung requested song, agnanayon nga ay ayatan ka kinanta pa lang ni Aliyah Berba. Okay, maraming salamat Ma'am Pia Cruz sa 200 stars. Kay Ana Pagirigan sa 75 stars. Thank you so much. Pwede po pabati sa mga Tagaligaw, Albay, Bicol. Thank you po. Ayan, hello po sa mga taga-Albay dyan, Tagaligaw, especially Tagaligaw. Ayan, happy watching po sa programang Rayaw Yes. ni Ilocano. Zenaida de la Cruz, pa-shoutout ka Rayaw. Ay requested song para mantit taga Isabela, Rayaw ni Ilocano, Bulod Ngayat, Floria Flor, Tanya, Paguyo. Ayan. Shout out naman from Port Barton, Palawan, George Lee Cardejon. Ayan, hello po sa mga taga Palawan dyan. Happy watching, happy panunood sa Rayaw ni Ilocano. Yes. Pa-shoutout po, HRZ Salon. Thank you po and God bless you all. Jomar, Tito Jomar Dumarique. Ayan, hello HRZ Salon. Ayan, dyan ako nagpalinis nung kwan. Kailan lang. And happy watching sa inyo dyan. Mga idol, datay man nagpakanda ko na ayat ko. Watching from Batac City, Manang Abby Hernandez. Pa-request naman ng Lobat. Lobat ka na, sabi niya. Hindi pa ako Lobat. Ayan, parbangonin. Agreeing mga karayaw no, the live YouTube no mabuyak ken mangiga ka. Dagita sa miway ngay sagsagot the viewers you from Madrid, Spain. Steve Quinones. Thank you so much, Ma'am Cathy Chua sa 100 stars. Yes, thank you so much, Ma'am Cathy Chua. And hello mga karayaw po, shout out po sa aking tatay, Abdi and Nanay Kuz. They are watching Meg Yes. Takkaban. Okay, next requested song. Dahil Sunday ngayon, na-request nila yung Beautiful Sunday. Sala tayo man amin. Karayaan ni Ilocano, salain man dagiti. Amin nga. Sat mo spelling ti beautiful. Ay na, dos ko. Kapay nga tagamin ayan, cellphone, nakakakuan na siya ng, anong tawag dito, nakakabobo na ng spelling. Pati beautiful lang ko pa yung spelling. Ayan, ito na po yung request nyo. Beautiful Sunday. Kakantahin pa lang di Manong Ray. Dito pa lang programa nga na Paul Juan. Rayaw ni Ilocano. Sisiw. Ayan, halika rito, Aliyah. Para may Aleya. kasama ako dito sa harap. Halika na. Aleya, punta ka down. Ako nakakanta pero halika rito. Maganda pag may kasama akong magandang kasi bata. Apo na yun. Siyempre. Ito na po yung request nyo. Beautiful Sunday. Di ba lang programa nga na Paul Juan? Rayaw ni Ilocano.
si Rick. Okay, another song. Have you ever seen the rain? Someone told me long ago, come on, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time, but it's over, so to say. It'll rain on sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on sunny day. All right. Yesterdays and days before, sun is cold and rain is hot. I know, been that way for all my time. So forever on it goes, through the circle fast and so. I know, it can't stop, I wonder. Coming down on sunny day. All right, Raya ni Ilocano. Coming down a sunny day. All right. Raya ni Ilocano. Precious Alarmo, happy watching! Ayan. Ken Kastamiten, kini Jepoy Ola. Tapos na po yung Uncle Burtong. Ano burto? Kami bagan. Ang Uncle Burtong, si Kamot, Jepoy. Anak ko. Naramid mo mit ni Berting nga Burtong. Oo. Alawan ng requested song, John. David Solomon. Sir, ana, request mo nga, John. Ano yung John? Dear John Bakasay. Ano to, John? John? Amo ma, Jay, kuya? Malinsa. Sir, ilawlawag mo, request mo, Sir David. Yes. Ah? Rep- Rising Sun. Ayan, hanmin sapay nga nangigata nga kanta, Sir John Yes, sir. Rising Sun. And request ko man din, Chismosa Karuba Idol Klang watching from Hong Kong. So katamlatan, Sir David. Ang yamit ka rin isa. Isang malupit na reggae midliman mga idol, Jamie Domingo. Na may mayat mas luplupit pa Jamie no si Katiag Drums. Nagkatol. And gandang hapon, DJ pa request man, Jay, kamusta ka mahal from Hong Kong? Merry Chris Galamay Castillo. Wala po, she's gone. Sis Klang, Jaman, I can't stop loving you. Thanks, sabi niya. Ayan. Ayan. Yes. Ayan, happy watching from Madrid, Spain. Sabi ni Aha. Christina Pacubas Biga. Yes. Anapay. Anapay, Miss Aliyah. Next. Tira.
When I look at you nga, mga idol, sabi naman po ni Herbert Gumaro Alonzo. Apo na Oh, yan. cute nga boses. And next, ayan. Yan, Haluwi Karayaw by Rachel Soberano Agne. Oh. Bislak Digiklang. Ah, kay yan. Dupay. Nala. Partak, nagpartak. Oo. Nyapay. Sabi naman po natin, Precious Alarmo, isang bagsak po ng reggae. Oy. Aray ko. Tayman sis Yubin Gan, thanks, sabi ni Jay Jay. Ventura. Next, Ayan. next. Next. Good afternoon po, watching from Ballesteros, Cagayan. Pa-shout out po, Korea Family Idol, Josephine Korea. Yan. Don't forget to remember, beautiful DJs, Kati Chua. Yan. Watching from Las Piñas, please love me now, mga DJ, Grace Apo. at Chanzar. Aha. Next time mga idol, sakto Nakakusto gamitin. Customize, sabi niya siguro. Jamie Sabi ni Jam. Domingo. One. Nagwapo dyan yung drums na. Apo? One. Mabalin papadas. Napimpinas nga mo yung drums mo. Aray ko. Sure ka? Ama. Sure ka? Ama. Hmm? Full ball. All board. Request song by Tina Turner. All board. Ang ko isukat dati nitro meshkit ko. Okay, di pa nagtuloy yung programa tayo. Anong next request? Okay. Okay, sige. Kisagot kami Mang May sa bagsak nga reggae. Yan. Oo. Anyang reggae ata. Reggae Umisip. with... Umisim ka man biyag ko reggae. Wala ba natiran? Aray ko. When damo pa katakin manong rea, yung misem kamambiyag ko. Reggae song. Oo. Ito na po yung request nyo, reggae. Isang bagsak na reggae. Yes. Sige, pagbibigyan namin kayo. Maraming salamat, Tita Lenny, sa 100 Stars. Yan na po. Talaga naka-edit. Tita Lena. Diba? Meron na akong kasabang sexy rito sa harap. Huwag ka tagbirok ta. Sige. Perfect by Ed Sheeran Man Karayaw, Arnold Nagiwag. I Wanna Grow Old with You Man Boss from Intramuros, Manila. Win Shers. Ano sabi niya? Win Shersky. Na nagpintas mit pa nagsarita ni Aliyah ko na. Oy. Ano pa sabihin mo, Aliyah? Maganda daw yung pag... Ayan, nagpa-practice knock pa lang. Ayan. Okay, ito na po yung request nyo. Reggae! Yan. Yes. Isang bagsak daw na reggae. Sige, Jack lang. Tero. Tirain mong tanong po. Isang bagsak din ng 1,000 star. Yan. Aray ko. Sige, Tero. Aha! There's a light.
love somebody, to love somebody the way I love you. Ooh. Tryout ni Ilocano alas 3:54. Yes. Iti oras Uras tayon. Masyaya man oy. Ti oras tayon alas 3:54 dapat nabagbate nga inim. Nga minuto. Kasakbayan na iti oras ti. Alas 4 iti malam. That time check is brought to you by Raun Electronics and Merchandise. dahil sa Raon Electronics and Merchandise sigurado. Panalo ka. Oh, talaga pwede na. Mm. Pwede sa radyo. Ikaw magaling. Magaling. Okay na, gibasa tayo pa iti 5 na greetings sa Okay. mangisagot tayo iti last song. Yes. Na kung pumandag song. I woman. When ma? Talaga na. Today is Sunday, a beautiful day to praise the Lord. God bless everyone. Sir David Solomon. Yes. Sir David, pasensya na po sa request mo. Minaawatan kami no anadya request mo. Yes, sir. Di bale, sir, next live natin, babawi tayo sa next request mong song. Yes, sir. Yes. Ayan, sa mga hindi po napatgan ng mga request na song, Aha. ayan, bawi tayo next live natin para sa mga request nyong kanta. Sa tane, umayin iti oras tayo. Ang balita dala ito ng bigat. Yes. So nga, kakabsat kan kagayam. Ayan, maraming salamat po sa panunood ngayong araw. And syempre sa mga sharers and star senders natin, maraming thank you. And most especially sa ating mga Jenny Bruce sponsors nga nakaayayat Yes. ken na nakasingsingpet nga tumultulong ti programa nga Rayaw. Ni Ilocano. Ayan. So, isagot mi nga din dati yung last song. Pagikat nanti kwa. Banbannog. Banbanog ti bagbagikan tayo man ni Berentor. Dati yung last song. Ayan. So, natanga na po luwan! Hayop na combo. Ayan. Aha! Sayawang sa aming baryo, orkestra'y nagkagulo-gulo. Ang kanilang mga instrumento ay lumana at sintonado. Ang drummer ay inuubo-ubo, ikain pa ang nagbabaho. Saksoponista ay mga gago, taga-torotot ay siraulo. Trumpet ay kalawangin, parado at wala ng hangin. Trombon ay yupi-yupi na rin, ang taga-ihip ay bungalang ipin. Nagalit ang mga barangay, orkestra'y kanilang inaway. Dahil sa kanilang tuktok na walang kabuhay-buhay, ipinalit ang hayop na kumbo, baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso, putiki ang nagpipiano, pusa ang organista, manok ang taga-gitara. Ayos din mga mismo sa tugtog ng hayop na combo. Rayaw! Ilocano. Aha! Nag-rock and roll ang mga daga, nagtadya ang mga palaka, nagalit ang kabayong bakla, kay talakaong na tumutula. Palakpakan ang surot at ipis, sa gagambana ng flying trapeze. Ayos din ang aming disco, sa tugtog ng hayop na kumbo. Ipinalit ang hayop na kumbo, baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso, butiki ang nagpipiano, pusa ang organista, manok ang taga-gitara.
tugtog ng hayop na kumbo. Ipinalit ang hayop na kumbo. Baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso. Utikin ang nagpipiano. Pusa ang organista. Manok ang gumigitara. Bakit nga po? Ayos din ng aming disco. Sa tugtog ng hayop na kumbo. Ayos din ng aming disco. Sa tugtog ng hayop na kumbo. Raya! Ilocano. Okay, so atang aroding kakabsat iti mauding nga sonata bilang ngayon kami sagot kanya yung aming guest. Sa nga padating palang programa Rayaw ni Ni Ilocano. Ilocano. Yes. Kaya sa karoding kakabsat ken gagayam. Once again, agyaman kami iti kada yung ita nga malemamin namin kayo nga nagbuya iti programa ita. So, pumakpakada kami nga roding kakabsat ang nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano. Awan sa bali apo itinagan ni Aliyah na madamag cellphone. Yeah, thank you so much for coming, Aliyah. Yes. Ayan, nagpapaalam na po ang inyong nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano. DJ Klang lamang po. Itinaga na po ti programa tayo nga Rayaw ni Ilocano. Siya ka po tayo nataraki na gwapo kung nataer. Iti Rayaw ni Ilocano, DJ Reventor lamang po. Alright, kada once again po agyaman kami kada kayo amin nga may po si Mubaybay nakipagtartaraba iti ating programa tayo na po alwan Rayaw ni Ilocano ket sapay kumaputa nakaibati kami ti Sanggabasit kaliliwa ragragsak rayaw kada kay amin na po nga sangapada ket dagiti nga din na po hami nga napadga na po ti request na yan pagpasensya niya po hanga bale ta hamet nga agsarding nga po dati Rayaw ni Ilocano nga may mangrayrayaw kada kayo amin nga pada-pada. Yes. Alright, kada siya nga po ni Marvin Agne nga may mitin na po mga pagpakada-kada kayon kada manggibati kami nga po ti Diyos si Agnina, Diyos si Mang Tarabay kada tayo amin nga awan labas na. Alakastan. Goodbye, everyone! Goodbye, everyone! God bless us all. Goodbye. Bye-bye!